Alright, so isang magandang umaga sa ating lahat dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market para sa mga i-update natin, no? So nandito tayo at aalamin natin yung mga nilalatag nila na binebenta at mga presyuhan. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! So papasadahan na natin to, no? Itong bayan ng Malabon Fish Market. At dito po muna tayo magsisimula sa mga bentahan. Sa mga bentahan dito, no? Sarap ng alamang, oh. 50 pesos naman po yung tumpukan. 100 pesos sa pusit, may 50 pesos. At mga latag ni atin na blue crab, no? At meron ding mga kapiya, oh. Bagongon. Tapos mga alimasag na blue crab ni ate rito sa Malabon Fish Market. Yan ang mga bentahan po nila ngayon. Magkano kilo, ate? 200, 150. Ayun. So, presyo po 200, 150 at 100 pesos. Ito po yung 200, malalaki na po na blue crab. At may tatampal ka, ate, ha? Magkano kilo doon? 150. Yung po yung tatampal, oh. 150 ang mga kilo, no? Ganda ng latag ni ate ngayon dito. Wala lang siya mga paninda ngayong alimango. Wala mahango, no? Kaya mahal na pa. Mahal ang mga presyo. Kete, salamat tayo. Thank you. So, yun po yung ating update sa mga latag niya rito ng alimasag at presyo ng tatampal. So dito tayo sa mga tumpukan. Good morning sa'yo. At magaganda yung mga presyo ng tumpukan natin. Yan po ay 50 pesos. 50 pesos, ang pusit ay 100 pesos tumpok. So kayo na lamang po ang pipili, no, sa mga latagan nila dito ng 50 pesos tumpukan ng mga isdang galunggong. At dito tayo kay Kuya Romy, ang pinakapogi ng Malabon Fish Market. Kuya Romy, magandang umaga sa'yo. Nag-iiba ng anyo mo ngayon, ha? Naging pagong ka na. Para may umuulan pa ng nakaraan. Nakita ko na naman, hindi pa ako napapansin ko na kagad yung galing talaga ng AI, no? Pag pinasukan talaga, makita ulo mo na lang, naging pagong pa. Para nga naman kapag umulan, nakapagtago, may bahay naman. May bahay naman ng mga, no? So, ito po yung update natin sa mga presyo. Kuya Rami, magkano po yung bangus natin? Dagupan, 200. 200 per kilo. 200 per kilo, bangus dagupan. Ang tilapia po natin? Tilapia natin, 120. 120. Yan ang magandang ilagay natin ngayon sa AI. 120 per kilo. Tilapiang Batangas, gumagalaw-galaw pa. Buhay pa yan, ha? Ayan, ha? So, salamat Kuya Romy, ha? At tingnan natin yung klima ng panahon. Medyo tayo ngayon. Mahirap magkasakit, alam nyo naman yan. Mahirap magpagamot, lalo na kung wala kang pera. Napakahirap ng buhay. Kaya ingatan natin ang ating sarili. Kuya Romy, salamat po. Support po natin si Jam Apparel, no? Ang account po ni Kuya Romy dito sa Malabon Fish Market sa kanyang FB account. Salamat po. God bless. Alright, so dito na tayo sa mga latagan ni Kuya Buboy ng mga bangus na kada piraso na bentahan. So ito yung kada piraso ng bentahan ni Kuya Buboy ng mga bangus. Meron po tayong 140, 150, 170. Ganyan po yung kada piraso ng bentahan po nila dito, no, ng mga bangus na inyo po mabibili. Alright, so tumpukan. At ito yung mga latag ni Boss Warley, no, na mga isda. Meron tayo ditong bisugo, kitang, tanigi, mga pusit na magaganda. Ayan, mga pusit. Boss Warley, magkano per kilo ngayon? Barakuda? 220. Sa mga dalagang bukid?
Pares 220. Tabahita. 180. So yun po yung price update natin dito sa latag ni Boss Warren ng kanya mga latag na isdang bato. At yung mga pusit natin, no? Magaganda. Salamat, Boss Warren. Thank you. At mga tumpukan po dito, oh. Lumatag po yung mga tumpukan, no? Wash out sa'yo! Boss Warren, wash out! Ayan, no? Tumpukan po natin ng mga espada ay 100 pesos. Tumpok. Bossing, good morning sa'yo. Ayan po mga tumpukan o matsyada po dito ang tumpukan po ng mga espada. 100 pesos lamang po yan na inyong mabibili rito. Tapos ang mga lumahan natin may tumpukan 100 pesos, tulingan 180 per kilo, 50 pesos tumpukan ng mga galunggong. So yan po yung mga 50 pesos, 100 pesos. At ang mga isdang matambaka po natin dito ay 240 yung per kilo. Bossing, magkano yung mga torsilyo? 200 pesos per kilo. Tapos ang alumahan natin na malulutong, oh, 280 naman po ang per kilo. Tapos ang galunggong natin ay 160 per kilo. Tulingan ay 180 per kilo. Winash out po yung mga isang tumpukan po dito. Inubos ni kaibigan, no? Tapos dito yung mga latag naman ay balsa galunggong. Good morning sa iyo, Lodi. 140, no, mga balsa galunggong na latagan. Tumpukan po ay 100 pesos. Tulingan naman. Pusit natin, no, 100 pesos. Shout out sa iyo, Pogi. Yo, shout out sa iyo. Happy birthday sa'yo. Shout out sa'yo. Happy birthday. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Ay, ano yan? Supporter mo. Supportive na audience. Oo, para lagi niya nakikita Yung mukha niya. Talaga nga naman, no? Kaya nga eh. Sige po, sige, salamat. So ito po yung mga tumpukan natin, no? 100 pesos, mga presyohan dito ng latag na tumpukan. At 150 po sa mga presyo ng per kilo. Per kilo po ng espada. At may tumpukan po sa halagang 50 pesos. Ayan, mga 50 pesos, no? Presyohan ng dalagang bukid. Ayan po ang mga presyo natin dito. 150. At presyo naman po dito ng mga bangus natin na latag, oh. 130 isang piraso. 150, 130, no? Malaki rin yung 150, no? Na isang piraso ng mga bangus na latag dito. So tuloy-tuloy pa ang ating update dito sa mga latagan. So wala tayong makita dito, wash out po yung latagan, no? Napa-sold out agad. Tapos 100 pesos tumpukan ng mga galunggong. So ito mga balsa galunggong na latagan dito. Magkano per kilo? 150. Ang ganda na ganda-ganda ng ano nyo, oh. Balsa galunggong 150 per kilo, napakamura. Fresh na fresh, oh. 150 kilo, 150.
150 ang mga per kilohan ng balsa galunggong. Jumang, magkano ang hipon mo? 300 naman dito sa presyohan ng hipon ni Jumong. Ayan. Tapos, malaking bangus, 200 pesos isang piraso. Pe 250, malalaki, no? At 130. So, shoutout sa'yo, Kabukrit. Good morning. Good morning. Di pa rin Jonard na pala ngayon ng ano mo, tagahiwa ngayon. Nakakuha ka kayo tagahiwa. Masakit na yung balakang eh. Masakit na. Alright, yan po yung mga presyohan ni Kabugis ng kanyang mga bangus na kada piraso na malalaki. Tapos 100 pesos kilo ng galunggong ni Paring Jomel dito, no? Ayan. Alright. So yan po yung mga latagan nating in-update dito, no? Sa pwestuhan dito sa Malabon Fish Market. Alright. So ganito po ang sitwasyon sa Malabon Fish Market. Pinagkakaguluhan yung mga latagan po ng mga bangus. So tatawid tayo dito kay Gandara. So shoutout sa inyong lahat dyan, sa mga mamimili po natin. Magandang umaga. Shoutout sa iyo, Gandara. Good morning. Nandito tayo sa mga latagan mo ngayon. So update natin yung mga peche bagyo mo. So magkano mga 80 pesos sa mga presyohan, no? Ng ating peche bagyo. Talbos natin magkano? 10 lang ang mga talbos. Kangkong 20, boss lang. Ang kangkong 20 pesos. So, yan yung mga latagan mo ngayon. Magkano isang tilad ng mga kalabasa? 20 pesos. Oo, kasi nga malangaw talaga. 5 piso. Ikaw talaga. Tulog, oh. Bagsak. Boss, 20 lang dyan, boss. So, yan po yung update natin dito sa latagan ni Gandara ng mga gulay. Sando, shoutout sa mga dumadaan, sa mga bumibili dito. Ayun, shout Sa out. mga followers natin dyan, huwag sila magsasawa. Shout out sa mga mamimili natin na dumaray dito sa Malabon Fish Market. Cut out. Shout out sa iyo. Ang ganda ng tilapia mo, ha? Oo. Cut out kay Bulag, mamaya token text ang kaholo. Sige. Nakatikin Oo. Alright, so nandito tayo kay nanay, no? Sa mga latag niya, kay nanay Cherry tayo. So mabilis maubos dito yung mga latagan niya ng mga pakpit na bentahan dito. So magaganda yung mga talbos, kangkong, yan po yung mga bentahan dito. At talong natin, ayan. Nanay Cherry, magkano isang tali? 60 pesos sa ganitong karami. Ang dami. 60 pesos, oh. Oh, yan. 80 pesos, no? Ganyan ang mga sitaw po natin na bentahan dito kay Nanay Cherry. Oo. So, update pa tayo, no, sa mga latagan. Ang bestseller ni Nanay Cherry ngayon, hindi pakbet. Ayan na, meron tayo sitaw kalabasa na bentahan din dito. So nandito tayo sa mga latagan ng gulayan, no? So, nandito tayo sa mga latagan ng gulay na ating ina-update at talagang mga gulay pa rin po dito ay murang-mura pa rin po ninyo mabibili sa halagang 20 pesos, 50 pesos, no? Na bentahan po ng mga gulay na pansaktuhan sa inyong mga lutuing ulam sa inyong pamamahay. So, yan, no? Mga 20 pesos, bawang, sibuyas, kamatis, kalamansi, patatas. So, halos-halos lahat dito ay ganyan ang mga kada balot ng bentahan po na mga gulay.
dito po sa Malabon Fish Market, no? Sinasabay na rin kasi natin ito sa mga vlog natin. Dito sa mga isdaan na mga latagan. At talagang pinapasadahan natin tong Malabon Fish Market at sa ating pag-iikot, no, sa mga bentahan po dito ng gulay, isda na inyo pong mabibili. Alright, so nandito tayo kay Nanay Noemi. Nanay Noemi, good morning po. So ito yung mga bangus niya, oh. Ayan, bangus. Magkano po yung bangus? 200 pesos ang mga per kilo po ng bangus dagupan. Yan po ay walang lasang gilik. Sigurado pong dagupan ang mabibili niyo po dito kay Nanay Noemi. Nanay Noemi, salamat po. Ingat po palagi. God bless po. At dito naman tayo kay Boss Aris, no? 160 sa mga per kilo ng isdang surahan na pang-inihaw. At ang mga presyohan ng sagisi ay 130. At magaganda natin mga isdang dalagang bukid. At may mga lapu-lapo tayo na itim, no? So ito yung mga latag niya ngayon dito, snapper. Good morning sa iyo, Boss Aris. Magkano ngayon mga presyo ng snapper? Ayan, 200 ang mga per kilo. Sagisi natin, may 130 tayo, no? 200 sagisi. Ayan, no? Tapos yung mga ano, Boss Aris, dalagang bukid. 200 ang mga per kilo. So ito po yung mga lapu-lapo natin. 160. Mga labahita, no? Yan ang mga lapu-lapo, 160 po per kilo. At may mga latag si Kuya Warren dito, mga yellowfin tuna, labahita. Ayan ang mga latagan niya. At dalagang bukid. Boss Aris, thank you. Ayan ang mga latag ni Boss Aris dito, mga lapu-lapo rin, no? Tapos sagisi, barakuda. So ganyan na mga latagan po dito ng mga isdang bato na inyong mabibili, no? Sa pwesto ni Boss Aris, ni Kuya Warren. Sa latagan dito sa Malabon. Magkano dito sa ano? 160. Ay, lapu-lapo, Kuya Warren. 180 ang lapu-lapo. So mura pa rin ang mga presyo, no? Ng latag dito. So shout out po, good morning. Enjoy po sa pamilya sa Malabon. Salamat. Kuya Warren, salamat. Ito yung mga latagan po dito, no? Mga pagi, balsagalunggong. So yung mga presyo ng mga bitilya na kulay orange ay 160. So 140 po yung mga presyohan dito ng isdang tulingan, no? So shout out sa iyo. Tapos yung presyo ng mga bitilyo na orange po ay 160, no? At may papakol pong itim, oh. Ang ganda ng papakol natin, fresh na papakol na itim. Ang presyohan ay 130 po ang mga per kilo. Sukli mo. Burara ay 130, no? Isang piraso. Ito ang ganda ng mga isda, fresh na fresh. At presyohan dito ng ating mga bangus ni Paring Ben, no? 120, 180 per kilo, 120 isa, 100, 130. Yan po yung mga kada piraso, no, ng mga bangus na latag dito ni Paring Ben sa Malabon Fish Market. At tulingan ay 130 po ang per kilo, 150 sa mga isang piraso ng bangus. Yan po yung mga latag dito ng balsagalunggong, no? So yan po yung update natin dito kay Ate Beverly at kay Paring Ben sa Malabon Fish Market. At dito yung mga latag naman, may mga torsilyong maliliit. Ako na. 270 po tayo sa 270. Saan ka nung 70 nga, isang bawat tapos 70. Alright, so dito na po natatapos ang ating vlog sa ating pag-update sa Malabon Fish Market. At talaga nga naman ang mga presyohan ay sulit presyo pa rin po dito sa mga latagan, no? At nakakatipid ka pa rin sa mga binibenta dito sa Malabon Fish Market. So hanggang dito na lang pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.